Asa si Kongkong? Tingnan ka si Kongkong? Asa si Kongkong? Oh! Nasa si Kongkong? Sa kabila. Hoy! Dito ka! Hindi ko, wala na, numbers dial na. Ay, ginakain po sa akin. Paring lang. Ito ka na nga. Ano nakikita ko pa? At check ka na nga, uwi na tayo. Tignan mo. Wala kang signal pa dito. Ano? Okay na, dyan ka lang. Huwag ka na lumampas dyan. Randall! Ay, Randall na naman. Rodney! Wag na. Pero nga ang bagel. Wala na, tinabi na. Pwede pa naman po ayun o. Gawin, against the gagaw. Ako bagel. Pwede mo na kayo po sa alam nito. Ako muna. Asan yung isa niyan? Ano po dito na? Wala na eh. Kasi lang vitamin C ka. Ganun. Oy, habi ah. Tayo na. Tayo na. Ayun, bilis. Hoy! Ikong dito.